Welcome to Discovery Samal. I just wanted to share na kanang nice kaya mo experience diri ani Jason from checking in to staying. Wa pa ta kabalo sa check out kay ugma pa man mo check out. So na-amaze gid ko sa ilang service kay di ba ang the whole point na nag-book ni diri is to relax. So from the moment you stepped in sa welcome center nila, actually even sa pag-park na mo kay na timing pod na kanang wala kaayoy nag-park or dagag free na space. So pag-park pa lang namo i-assist dayon mi by someone sa among mga bagahe padulong sa ilahang katong staying area. Tapos pagsulod jud nimo dito kay kung oh my god, mag-start na gyud ang ako ang relaxation. Tapos most lang ang pag check-in, dali lang kaayo tanan, then transfer like from the welcome center to kung asa gud ka magsakay og ilahang transfer boat, ihatod ka. Even if actually ang take na mo ni Jason kay ang lang ang katong boat transfer, naapod sila ka ng from airport transfer gyud na di jud ka ma-stress. Like sunduon ka sa airport, ihatod ka sa welcome center, and then from welcome center mag boat transfer ka from main Davao Island to Samal Island. Dali as in guys, relaxing kay siya. Wala gid mi na stress. Unya, kuan even if na may mga kauban na ubang guest, dili nimo ma-feel na kanang crowded gani kaayo or kanang ma-feel mo na unsa man ni daghan na guest or kanang buot kaayo. Basta ingon ana na feeling if you're like sa ako amang god, I prefer na kana ganing ingon ani ba kanang intimate lang gud ang ako ang relaxation, wala kayo'y tao as much as possible, and nakuha jud na kana diri like as you can see kana mag-swimming ko. Gipa-exclusive na ko ang pool. Ingana ang feeling. Then after that one, ang nila, ang boat transfer kay I thought dugay mi maabot. It was like less than 10 minutes abot na mi. Tas sa pa jud sa kanang ilahang, as you can see mo ang ilahang kuan that's their kanang dock diri sa Discovery Samal na island. Tanaw ka gwapo sa ilahang kanang amenity kana palang daan, and then dagan kay mo welcome sa imuha, dagan kay mo assist sa imong mga bagahe. Tapos you don't have to walk from there getting to sa reception nila. So dili ka kailangan mo walk, kay ilahang sunduon sa ilang mga cart, and then from there kay nako kay ang ilang waiting area gihapon, maka-relax ka na kanang ma-feel ganin na welcome drinks as well. Tapos everyone is so welcoming, mag-greet gid sila nimo. Kana ganing ang feeling ba na murag lumiaan ni na feeling na kanang okay, murag I don't have to worry about anything anymore kay sila na mag-take care sa ako. Nice lang jud kay ang feeling na kanang the moment we got inside their entrance, ana na lang kay even the guard was very nice as well. And guys, if I can recommend, kung gusto mo mga ingon ani or if kanang you're planning to book here at least 2 nights, kay kung 1 night man good na, which is not try na po na ni Jason, bitin jud kay siya. High tide na po. Alam ni ako feeling babad sa tubig pa. Himo na jud ko sirena ani. Hello, thank you. Salamat kayo. Thank you. So sa mamaya gabi, mag-swimming dive. I will show you the swimming pool. Hi guys! Welcome back to me. Oh my god, it's been a while. Anyways, na-cut off ang atong checka dito kay nagdagom na manggod, and then nag-ingon na ang lifeguard na dili na siya safe. Namo ko'y lifeguard, diba? Kung wapay lifeguard, magdari padayon lang tagka ng swimmy. As you can see, grabe gid ang pag-relaxin yung iyaan. Mao ni siya ang ilahang Olympic size pool. Oh, so kanang mingaw kayo siya niya, nag-expect ko na siguro daghag bisita or daghag tourist, daghag tao, and to think ani siya kamingaw. My god, naka-jackpot gid mig tama ni. So nice kay siya from wala jud kanang dili nimo kailangan mamili kay both day and night. Nice kay siya and relaxing gid kay siya,
dili overcrowded ang resort. So kabalo ka na murag ma-prioritize gid ka all the time. From breakfast na mo ni Jason na buffet breakfast, apil na day siya sa amo accommodation ng buffet breakfast. So every day is different. Mura jud pala ka adlaw nagstay no, kay every day is different. Duha ra gud mi ka. I mean tulo, tama ba? Tulo ka breakfast nang amo ang na-avail kay 3 days and 2 nights man mi. So every day is different and lami kay siya. Kay syempre no nagit sila yung mga chef na nagaluto. And the good thing is, namagod ko ka ng barkada na ko from college na diri naga-work. Shout out, Chan! Thank you kaayo sa inyo ang hospitality. I love it. And also, kanaganing mga chance encounter ninyo guys na kanang wala ka nag-expect sa mga tao na pwede nimo ma-meet. And one of those is si Doc LV na teacher ni professor ni Jason from college before in nursing. She's so nice. She's so welcoming and yeah, kanang nice lang kay ba na ma-meet nimo ang mga tao na kanang wala nimo gina-expect na ma-meet. Tapos kanang ang katong inyong encounter kay kanang mag-last good siya impression sa imuha. So it's really really nice. Discovery Samal Hospitality is one of the best na-experience naman ni Jason so far. Yes, aside from that, i-explore na mo ang entire Discovery Samal including their chapel. Ang ako kay pagkakita na ko sa chapel sa Discovery Samal kay kanang murag lamiya ikasal diri unsa kaya feeling tapos kanang basta kabalo ka nang ma-in love ka sa sa lugar na kanang musulod ang tanang imagination sa imuha kay kanang ma-feel nimo na oh my god unsay feeling na mag-walk diri ana aisle chara ana ba wala gid ko dream wedding pero kabalo ka anang tungod kay nakita nako din hiya murag naga-wish pud ko na kanang hala no what if sa amo ang renewal sa kanang magmaabot na may ika 10th year kung mo survive guys. Kung abot mig 10 years or 15 years ka na mag-renewal of vows, may ka nang gusto na ako diri, kay nice ka ayo. Kana ganing ma-achieve nimo imong dream wedding. If ever man ang imong dream wedding is something like close to the beach or close sa kanang nature, kani jud, murag ma-recommend na ko siya 1,000,000%. Sa sobra ka nice. Pagsulod pa lang nimo, madunggan nimo ang katong man-made na waterfalls. Ang kanang tulo sa tubig, kay kanang ma-emotional na ka. Also, tanawa ang ilahang kanang reception area. Oh my God. Dako kaayo, like, can you believe? So, very convenient po siya kay tapad sa chapel. So, dili na kailangan mahasol imong mga guests na mubaktas og layo or kailangan pa nila mag-travel og layo kay tapad ra gid siya sa chapel. So, pagkahumag kasal diretso na dayon. Unya, tanawa sa jud ang view. Unsa ka dako ilahang chapel, unsa ka ang reception unsa ka spacious. Nya, pwede kung anak ka sa contractor, pwede 1-2 ka tao, 1-2 ka packs ang imong invite ton. Isa pud ni kung kanang grabe jud ninyo kadato mo lupad kag Discovery Samal na nakahelipad kay naa sila landinganan, di ba? Unya nag-ingon pud tong si ma'am sa ako tong nag-tour katong gi-allow mi niya na mag-tour gani kay pwede mo ni siya ang venue diri amo magstay for the fireworks or kung piliun ninyo na dito sa may dagat dapit mag fireworks na may option na ingon ana diba so kunang ang akong imagination gid guys murag grabe kay nag heart akong mata na murag feeling nako kanang ako ang ikasal. So kana lang guys for those na looking for a destination wedding or looking for location na kanang ma-feel gid nimo na murag kasal na, this is it. Kanaingon ana na feeling ma-recommend gid nako din hiya. Although wala pa nako na try na ikasal diri pero the fact na nakita nako ang entire place. Tapos after ana, you don't have to think about asa man ta after wedding. Diri na dayon mo. Na beach, na swimming pool. It's like everything na kailangan nimo no na ana din hiya. So after wedding okay, mag-start na akong relaxation and by the way na po day sila spa. So kabalo ka nang murag wala na kay huna-huna na diri atanan. Wala ko guys, dili ni siya sponsored ha. Kasi namaligya na po din yung iyaan no. So ang ako alang kay kanang na-amaze lang gid ko ba kay ay ing-ani nga resort sa Davao gani na kanang within reach. Kanang maka-happy and mao ning gina-share nako sa inyo ha kay wala man gud ako ni na-experience before. Kay dili pa afford before guys. Karon na murag medyo kaya-kaya na nato nakaangat-angat na to sa life. Ang goal na to is kanang paanak sa contractor na level. Kinsa may mo ampon ako no.
Pero bitaw, kanang gina-share na ko siya is because nice kaya nga mong experience. So aside, ana guys, ang isa sa pinaka nainlingaw jud ko kay nakabuot na ginawa ko pangarap na maging Serena. So, wala ko kabaluan ni sa amo ang first night na stay. Unya, sa second night po, ay sa second day na mo na stay, wala gyapon ko kabaluan ni si Jason na ang first na nag-explore. Kay busy kay inyong iyaan og sige swimming. Sige og swimming guys. Busy kay ko wala ko kabalo na natin sila yung mga paisda, di ba? So pagka third day pa kana siya ako ang feeding program sa mga isda. So third day na ako na experience and bitin na sa nalipay ko na kanang nalagot pud ko at the same time kay kanang pwede man ako ni buhaton every day. Pero kay wala man nakahiring inyong iyaan. So si Jason na ang nakabalo, then giingnan niya na dapat ma-experience gid din ako. So yes. Kani siya siguro ang isa ka sa kung naaman mo ipangutana na unsa ang pinaka reason nimo iyaan na mo balik ana na resort, kani na activity. Kaya kanang feeling jud na kuno ako si Ariel. Kanang napalibutan ko mga isda o mga mga seashell. As in, guys, kanang mga giant crab, wala pa ako kitaan na. Although makita na ko siya sa mga videos na akong ginatan-aw ni murag, wala no, ganahan pud ko pangarap kay nako na kanang mag-snorkeling ko niya makita na ko na daghan kay isda, daghan kay kanang mga kuan ba mga ganap gani sa under the sea. Pangarap kay na ako guys nga ma-videohan nako. As in natupad tanan. So mo nang reason nga nang mo balik. Pinaka number 1 reason. Kay ganahan kay ko sa feeling na naanggod ko sa dagat, unya kanang makita na ko ang underwater, kanang alive gani kaayo siya, kanang makahappy. Dugay kay ko ni hawas. Muragwa ako basta dito ara jud ko magsige ra gyud ko tan-aw sa mga isda, makahappy siya. So, isa na sa pinaka main reason na gusto kong mabalik sa Discovery Samal. Overall, kung ma-rate man ako siya guys, 10 out of 10. So, kung pwede mga 11.5, ingana kay everything I've experienced or we've experienced kay nice gid siya, nindot kay siya. Oy, 'di ba? Mo check ka lang ko ha kay 'di ba sa mga issue karon sa mga anak sa contractor. Grabe kay ka-lavish ang ilang lifestyle. Tapos makita na ko ang mga post sa ubang kanang mga ordinaryong tao na kanang maulaw pa ganita mo post ato mga laag kay ma-judge ta, 'di ba? So for me, isa gina sa mga butang na akong i-encourage sa inyo ha, kay kung gusto ninyo i-post guys, i-post ninyo. Ayaw mo kataha na mag-post sa inyong happiness. Gitrabahuan man guna ninyo, so you have to be proud of it. Uy, kani siya kanang happiness na ko ni kay I've earned this one in a legal way. Dili illegal. Pero bitaw oy, ang ako alang siguro kay do whatever makes you happy and don't ever compromise your happiness because ginaisip nimo ang kanang iingon sa laing tao or ang comment sa laing tao. As long as wala kay gihasol na laing tao, wa ka nangutang para wala ka nangawat og kwarta kay para lang mag-post og ingon ana, then go for it. Uy, shout out sa kanang mga naga-comment sa nangita sa ako. Salamat kaayo kay kanang abi jud nako akong banner ay nagapangita nako. Sige, oy, mo lang to. So I'll see you again in the next video.